Magandang gabi po sa inyong lahat at narito na yung ating 11 p.m. update para sa bagyong si Uwan na may international name na Fung Wong. Narito po yung latest na lokasyon ng bagyong Uwan na sa 380 kilometro silangan ng Virac sa Catanduanes. Makikita nyo po sa ating latest satellite images, kita na po talaga itong mata ng bagyo. Makikita nyo po dito sa pinapakita nating mga satellite images po ng bagyong Uwan. No? At ang kanyang lakas ngayon nasa 155 kilometers per hour malapit sa gitna. Pagbugso naman na nasa 190 kilometers per hour. Bumilis pa po itong bagyong Uwan at sa ngayon nga ay kumikilos pa kanluran, hilagang kanluran sa bilis na 35 kilometers per hour. At dahil po sa medyo bumibilis nga yung bagyo, pwedeng mas mapaaga po yung inaasahan natin na pagtama nito sa kalupaan. Makikita nyo rin na halos malaking bahagi ng bansa ay naapektuhan na po ng outer rain bands ng bagyong Uwan. Kaya po magsisimula po ngayong gabi, lalong-lalo na bukas at sa Lunes ay mararamdaman yung mga malalakas na ulan at malalakas na mga hangin na dala ng bagyong Uwan. Lalong-lalo na doon sa dadaanan po niya, particular na sa Northern and Central Luzon. Makikita po natin yung ating latest track. Narito po yung latest track ng bagyong Uwan kung saan makikita po natin na posibleng lumapit po dito sa may silangang bahagi ng Bicol Region, particular na dito sa lalawigan ng Catanduanes. Bukas po, posibleng bukas nga po ng umaga ay lalapit na po ito. At hindi natin naalis yung posibilidad, lalo na po pag kumilos ito patimog, maaring mauna pong tumama sa kalupaan ng Catanduanes yung sentro, particular na sa may hilagang bahagi o hilagang silangang bahagi ng Catanduanes. So hindi po natin inaalis yung posibilidad na ang unang landfall nito ay sa Catanduanes. Pero kahit hindi po ito mag-landfall sa Catanduanes, sa mga kababayan po natin dyan sa Catanduanes, ay mararanasan po yung pinakamalapit po na particular na yung tinatawag na eye wall. Yung eye wall po, yun po yung pinakamalakas na bahagi na o parte ng bagyo. At nakikita natin, posible po na sa kanyang pagkilos ngayon, bukas po ng gabi, posible nga po bandang alas 8 ng gabi, base sa track natin or later pa po, ay maaring tumama naman sa kalupaan ng Aurora or Isabela itong sentro ng mata ng bagyo. Pero hindi lamang po yung sentro ng mata ng bagyo yung ating kailangan tutukan dahil bago pa tumama yung sentro ng mata ng bagyo ay mararanasan na sa malaking bahagi ng Northern and Central Luzon itong epekto ng bagyong si Uwan. So bukas po, araw ng Linggo hanggang Lunes, ito po yung pinakamararanasan natin dito sa Luzon, at maging sa ilang bahagi po ng Kabisayaan yung epekto at dalang ulan at hangin ng bagyong Uwan. Ito po, ang pinaka-crucial po natin, yung gabi ng Linggo hanggang umaga ng Lunes, kasi makikita nyo po dito sa track, dadaan po siya gabi, particular na po gabi po ng Linggo hanggang madaling araw ng Lunes. By Monday morning, nasa may West Philippine Sea na po ito, at posibleng Martes ito lalabas ng Philippine Area of Responsibility. At dahil gabi nga ito dadaan sa kalupaan, mainam po na nakapaghanda na yung mga kababayan po natin, lalong-lalo na doon sa kung saan dadaan po yung sentro ng bagyo. Pero ganun din po yung mga kung saan nakataas po yung matataas nating mga tropical cyclone wind signal. So as of 11 p.m. nga po, no, nakataas ang signal number 4 dito sa lalawigan ng Catanduanes. Signal number 3 naman sa Aurora, northern and eastern portion ng Quezon, kasama ang Polillo Islands, Camarines Norte, Camarines Sur, Albay, northern and eastern portions ng Sorsogon at eastern portion ng northern Samar. Signal number 2 naman dito po sa mainland Cagayan, halos malaking bahagi po ng northern and central Luzon ay signal number 2 na. Yung mainland Cagayan, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Apayao, Abra, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Benguet, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, buong Ilocos Region na po yun, Nueva Ecija, Bulacan, Tarlac, Pampanga, Zambales, sa amin po dyan dito sa Bataan, gayon din sa Kamaynilaan, signal number 2 na po ang Metro Manila at posible pong umabot na hanggang signal number 3. Ito po yung worst case scenario para sa Metro Manila, Laguna, rest of Quezon, Cavite, Batangas, Marinduque, northern portion ng Oriental Mindoro, northern portion ng Romblon, rest of Sorsogon, Masbate kasama ng Ticao at Burias Islands, nalalabing bahagi ng northern Samar, northern and central portions ng Samar, northern and central portions ng eastern Samar,
northern portion ng Biliran. Signal number 1 naman po sa Batanes, Babuyan Islands, nalalabing bahagi ng Oriental Mindoro, Occidental Mindoro, rest of Sorsogon, Calamian Islands, Cuyo Islands, nalalabing bahagi ng Samar, ng Eastern Samar, ng Biliran, buong lalawigan ng Leyte, Southern Leyte, Bohol, northern and central portion ng Cebu kasama yung Bantayan at Camotes Islands, northern and central portions ng Negros Occidental, gayon din po yung northern portion ng Negros Oriental, Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, so ito po sa Western Visayas, Dinagat Islands, Surigao del Norte, northern portion Agusan del Norte at northern portion ng Surigao del Sur sa bahagi naman ng Caraga. Gusto ko po sanang bigyang diin din na ito pong dadaanan ng bagyo which is the northern and central portion ng Luzon, lalong-lalo na po doon sa matataas na lugar po sa Cordillera, kasama po dyan sa Benguet, particular na dyan sa Baguio City, ay posible po na mas malakas po yung maranasan na hangin dahil po usually kapag mas exposed po yung lugar, kagaya ng mga kabundukan, ay mas malakas na hangin po o hampas ng hangin ang maaring maranasan kumpara doon sa mga sheltered na lugar. Kaya po muli, no, paulit-ulit pong binabanggit ng Pag-asa, nawa po ngayong gabi hanggang bukas ng umaga ay nakapaghanda na po itong mga dadaan ng bagyong si Juan na posible pa rin po no, hanggang super typhoon na maging lakas nito. Samantala, kahit po yung mga lugar na walang nakataas sa tropical cyclone wind signal, maaari pa rin makaranas sa mga pagbugso ng hangin dulot po nung outer rain bands ng bagyong si Juan. Ngayon po hanggang bukas, maaari yung Palawan, Visayas at Mindanao. Pagdating po ng araw ng Lunes, malaking bahagi ng Luzon at Visayas, kahit po walang nakataas na tropical cyclone wind signal ay maaaring makaranas ng mga pagbugso ng hangin dulot ng bagyong Juan. Narito naman po yung mga lugar na makakaranas ng malalakas na mga pag-ulan. Makikita po natin ngayong gabi hanggang bukas, malaking bahagi na po ng Bicol region ay makararanas ng greater than 200 millimeter of rain. So itong mga lugar po nito actually po, no, lalong-lalo na yung kung saan makikita po yung orange at red, ito yung mga lugar na more than 100 millimeters ng mga pag-ulan. Ang ibig sabihin po noon, kung kayo po ay nakatira sa mga bahaing lugar, ay maaari pong makaranas ng mga pagbaha, mga flash floods. At kung kayo naman po ay mga nasa gilid ng bundok, ay maaari magdulot naman ng mga flash floods, yung mga malalakas po nating mga pag-ulan. Pagdating naman ng bukas po ng gabi, hanggang araw ng Lunes, ito po yung binabanggit ko po, pinaka-peak, pinakamararanasan yung malalakas na mga ulan at malalakas na hangin na dulot ng bagyong Juan, particular na nga sa malaking bahagi ng Luzon. So makikita po natin, malaking bahagi ng Northern and Central Luzon ay mahigit 200 millimeters na mga pag-ulan. Kung kayo po ay nasa mga bahaing lugar, mainam po kung binanggit ng local government units na mag-evacuate. Sana po nakapag-evacuate na po kayo ngayon. Lalong-lalo na po kung kayo nakatira malapit sa mga ilog. At gayon din po dito sa may southern part ng Luzon, kasama na dyan yung Metro Manila. Pagdating ng araw ng Lunes ng gabi hanggang Martes, makararanas pa rin ng malalakas na mga pag-ulan ang malaking bahagi ng Ilocos Region, maging ang Benguet at ang Zambales, bago po tuluyang ang lumabas ng Philippine Area of Responsibility ang bagyong Juan araw po ng Martes. Samantala, mainam po na dapat yung mga kababayan natin na nakatira naman sa mga baybay dagat, mga coastal areas po, ay umiwas na po, no, lalong-lalo na dito sa mga lugar, sa mga lalawigan, kung saan unang tatama yung sentro ng bagyo, yung malapit po dito sa may Cagayan, Isabela, Aurora, sa Quezon kasama yung Polillo Islands, Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Albay, Sorsogon, Pangasinan. Ito po yung mga lugar kung saan posibleng magkaroon ng mga daluyong. Ito yung mas mataas kaysa normal na mga pag-alon ng karagatan sa baybay dagat dulot ng mga bagyo. So malalaking alon po ito sa may baybay dagat na maaring umabot ng mahigit 3 metro. So mag-ingat po yung mga kababayan natin. So umalis na po sana sa mga coastal areas, lalong-lalo na po kung saan direktang dadaan yung bagyong si Juan. Makararanas din hanggang 3 metro ang ilang bahagi pa ng Cagayan, La Union, Pangasinan, Quezon, Camarines Sur at Northern Samar, habang 1 hanggang 2 metro naman ang taas ng daluyong sa Batanes, Cagayan, Ilocos Norte, Ilocos Sur, Pangasinan, Zambales, sa Bataan, Pampanga, Bulacan, Metro Manila, partikular na po dyan sa may Manila Bay, no, maaari po magkaroon ng mga paghampas ng alon. Sa Cavite, Batangas, Eastern Samar, Dinagat Islands at Surigao del Norte. Ngayon po ay may nakataas namang gale warning halos sa malaking bahagi po ng Luzon, sa Batanes, Cagayan, Isabela, Aurora, Quezon, Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Albay, Sorsogon sa Ilocos Region,
sa Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Zambales, maging dito sa Marinduque, Masbate, Romblon, Northern Coast of Cebu, kasama yung Bantayan at Camotes Islands, Biliran, Leyte, Southern Leyte, Samar, Surigao del Sur, Northern Samar, Eastern Samar, Dinagat Islands, Surigao del Norte, kasama yung Siargao at Bocas Grande Islands. Sa mga lugar po, no, itong may nakapula po, no, ito yung mga lugar kung saan inaasahan nga natin na magkakaroon ng malalaking pag-alon po ng karagatan. Kaya delikado na po maglayag yung mga sasakyang pandagat, lalong-lalo na yung mga maliliit na mga bangka sa mga lugar po na ito. Kaya iwasan na pong pumalaot ng mga kababayan natin. At magsisimula na po tayong magkaroon ng 3-hourly update. Yung susunod na update po natin dito sa Bagyong Uwan ay bukas or mamaya ng alas 2 ng madaling araw. Dahil inaasahan nga natin na posible pong bukas ng gabi ay maaring maglandfall na po yung sentro ng mata ng bagyo. Muli po, nais pong bigyang diin ng pag-asa na sa mga sandaling ito, sana po ay nakapaghanda na po kayo. Dahil po bukas, araw ng linggo, mararanasan na yung malalakas na hangin at malalakas na ulan na maaaring magdulot ng mga pagbaha, flash floods, mga landslides, lalong-lalo na doon sa dadaanan ng Bagyong Uwan. Pinaka-crucial po natin ay mula po sa hapon or hanggang gabi ng linggo hanggang kinabukasan po ng Lunes. So sana po, no, lalong-lalo na yung mga kababayan natin na mga PWD, mga pregnant po, mga buntis at yung mga senior citizens, sana po nakapag-evacuate na po kayo, lalo na kung kayo ay mga nasa lugar na susceptible or maaring makaranas nga po ng mga malalakas na pag-ulan, mga pagbaha, mga pagguho ng lupa. At live po na nagbibigay update mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ako si Obet Badrina. Maghanda po tayo lagi para sa isang ligtas na Pilipinas. Maraming salamat po. Magkita-kita tayo mamayang 2 a.m. update.